po mga ka-Just mga kabayan, kumusta po kayo? Finally, nakalipad na po ako sa mundo ng TikTok. So, kayo din po ba gustong matuto kung paano lumipad sa TikTok? Well, ito pong video na to ay para sa inyo. Kung hindi pa po kayo nakakapag-subscribe at nakakapag-like, please po, and share my channel. Thank you po, and let's go! Ang una po natin gagawin ay gagawa po tayo ng video clip na tumatalon po tayo. At least 5 na talon sa isang video clip po para madali po siyang ma-trim at saka po matimingan yung pagtalon at pagbagsak. So, gaya po nito, isang mabilis lang po na video clip. Tatalon lang po ako dito ng at least 5. 1 na talon, 2 na talon, 3 na talon, 4 na talon, and last. Ayan. So, after po nito, ay mag-i-edit na po tayo sa ating editor, movie editor or video editor, kung ano man po yung gamit nyo na editor. Pwede na rin po yun. So, punta po tayo doon sa aking editor. So, ang aking pong video maker o video editor ay itong StoryCut. Kung wala po kayong video editor, pwede nyo po itong i-download. Ayan, StoryCut, video editor, and video maker. So, yan po yung gagamitin ko para i-edit ang aking mga jumping into the river action. Open po natin yan. May kabilisan. Okay, new project. At yung ating talon to the max, maximum level of gravity. Ayan po yan. So, original, click check. Ayan. So, dito po tayo mag-trim. Una, natin gagawin ay babagalan po natin yung speed nitong video natin. Gawin natin siyang speed. Gawin natin siyang eto, 1/8. Ang next na po natin gagawin ay magtitrim na po tayo. Ititrim po natin yung part na nakaangat na yung paa natin dun sa floor at saka hanggang dun sa bago bumagsak yung paa natin sa floor. Kasi ang kailangan natin yung nandun tayo sa area na mataas tayo. Pero ito pong sa jump number 1, hanggang doon lang po muna sa may nasa ere tayo. Kasi parang siya yung starting natin. Bakit tayo lumipad? Alam nga, bigla na lang tayong nasa ere. So, yan yung starting jump natin. Hanapin natin yung part na tumalon tayo, tapos hanggang doon sa part na bago bumagsak yung paa natin. So, play po natin. Pwede nyo rin pong bilisan nyo ng konti itong sa baba na to. Tapos pag nakita nyo na yung part na bago kayo bumagsak, ikakat na po yun. Ito yung gunting, yung nasa gitna na yan. Bago tayo bumagsak sa ground, doon tayo magkakat. Ayan, tatalo na siya. 1, 2, 3. Ayan, nakaangat. Tapos bago siya bumaba. Oops, ito. Dito, ikat na po natin. Tapos next naman po, itong next na clip na to, ito, hanapin natin yung jump number 2 kanina. Tapos doon tayo ulit magkakat. Yung bago, pag angat natin, jump number 2, nandun sa may sulok. Ayan, dito yung umangat yung paa natin. 1, 2, 3. Ayan, ikat natin yan dyan. Tapos yung kasunod, yung bago tayo bumagsak sa floor. Ayan. Ayan, pwede na yan. Ikat natin. Tapos sumunod, number 3. Hanapin natin yung 3. Jump number 3. Ayan, bago tumalon, ito. Pag-angat ng paa. Ayan, ikat natin dyan. Tapos ang kasunod ay yung bago bumaba yung paa. Husay ko, para ako si Darna. Ikat natin dito. Okay, next hanapin natin yung jump number 4. Ang taas ng talon ko. Jump number 4, come on. Ayan, umaangat na. Oh, ayan. Diyan, ikat natin yan. Tapos ikat yung susunod ulit. Nasaan na? Kasunod, yung bago tayo bumagsak. Ayan. Ang ganda ng pagkakalipad ko dito. Ayan, ikat natin dyan. And then, yung final, ikat lang natin yung angat ng paa natin. Kasi yung pang last, yun naman yung bubagsak na tayo sa floor. Ito yung number 5. Yung humarap na tayo sa madlang people.
Ayan. Pag angat, kakat na natin siya doon. Then the rest, hindi na. Wow. Dami na! Ayan, cut natin dito sa part na to. So, yung nakuha natin yung 1, 2, 3, 4. Yung jump number 1 po ay hindi natin kinat yung pagbagsak. Tapos, itong jump number 5, yung last, parang hindi rin natin, ang kinat lang natin is yung nandun po tayo sa pag-angat. Yung pagbagsak kasi, 5 na yon. Ayan. So, tatanggalin po natin yung mga retaso, yung mga mahaba dyan. Kasi yun yung hindi natin kailangan. Kung ba, kinuha lang natin yung mga clip na kailangan natin. So, burahin natin. Ito yung number 1. Ito, hindi natin to kailangan. Delete natin yan. Ito sa number 2. Itong mahabang to, hindi natin kailangan. Delete po natin yan. Tapos, ito. Tama ba? Ito, isa pa. Hindi natin to kailangan. Tandaan nyo na lang po. Kasi kaya 1, 2, 3, 4, 5 lang yung ginawa ko para mas mabilis matandaan. Ito, hindi natin kailangan. Delete natin. So, hanggang kailan na tayo. Ito, delete natin. Delete. Tapos, asan pa? Ito, hindi na. So, play natin siya. Palitan muna natin yung speed. Para nakita natin. Palitan natin lahat ng speed. Back natin sa 1. Sa 1. Oops, hindi siya. Pwede. Yan. Palitan natin. Balik natin sa 1 lahat ng speed. Speed 1. Okay. Next. Kita nyo, nasa tayo lang ako. This one requires patience talaga. Pero pag sanay ka naman na, it doesn't matter. Just for fun. Diba? Ito. Speed din, number 1. Palitan nyo ulit ng lahat ng speed. Kasi yung kinat-cut natin siya, iba na yung speed niya. Lahat naka-speed. Naka-speed. Parang may kulang. Ito, anong speed ba yung nandun? Yun sa pagitan. Ito, speed 1, check. Ano pa? Ito ba? Anong speed nito? 1, check. So, okay na lahat. Try nating i-play muna for the meantime. Ayan. Tumalon. Ay, nako. Check kasi doon. Ayan, diba? Ang bilis. Ang bilis. Ngayon, ang gagawin natin, guys, kung paano siya medyo tumagal ng konti. Yung part na ng jump number 2, hindi yan. Yung part ng number 2, eto. Ay, hindi. Nasa pagitan siya eh. Ayun o. Ang liit. Kaya natin ng konti. Ayan. So, ito yung 1. Etong 2. Ayan. Ikakopy nyo yan at least 5. 1, 2, 3, 4, 5. Nakopy. Yan yung number 2. Tapos sunod, hanapin natin yung jump number 3. Andito lang siya sa pagitan. Nakikita niyo po yan dyan. Ito yata. Ito. Jump number 3, copy natin ng, bakit parang sobrang bilis niya dito? Copy natin ng 1, 2, 3. 3 lang. Depende sa gusto ninyo. Pero para sa akin, 3 is good. Tapos, sunod, ito, copy natin ng at least 3 din. O 5. Depende sa inyo po 1, 2, 3, 4, 5. So, for me, okay na yan. Okay na yan. 5. Ayan. So, play natin. Play na po natin sa start. Play! Tignan natin kung paano lumipad si Joanne. Just like that. Oops. Para ako magic, no? Ayun. May part na sobrang bilis. May part na sobrang bilis somewhere dun sa maliliit na cut. Pwede nyong i-edit yung time. Pwede nyong gawing yung speed. Kagaya nito. Speed niya, sobrang bilis. Try nyo na babagalan ng konti. At least half. Okay? So, play mo. Para akong si Darna talaga in fairness. So, basically po, ganun yung pag-trim. Ang sunod naman po natin gagawin ay isi-save natin to next ordinary 480. Ayan, para mas mabilis. Pwede nyo pong gamitin yung ibang trim, mag-trim ng ibang video maker o video editor. For me kasi mas maganda siya itong story cut. Pinopromote ko yung story cut. Ayan, so
Tapos tuturo ko sa inyo kung paano na natin siya ilalagay sa mismong TikTok. Ayan. Okay. Enjoy using storycut. Not really. Huwag na muna natin sagutin. Huwag na natin muna yan. So, susunod naman ay click yung done. Tapos pupunta po tayo sa TikTok. Ay, asan ang TikTok ko? Ito. Ayan. Ayan. So, i-upload na po natin sa TikTok yung ating flying challenge. So, kunin natin sa ating album. Ito po yun. Ayan. Tama. Okay. Yun nga. So, next. Ayan na siya. Kung gusto niyo po itong i-adjust, pwede namang i-adjust. O yung masyado namang nakasmile yung babae na yan. Ganyan lang. Huwag na natin pakita yung hinawakan natin yung, ayan, ganyan. Pwede na yan. Tapos, let's see how it ends. Okay. Ayun, okay na po yun. Tapos, next. Lagyan na po natin ng sound. Search name, you know I'll go get. Ayan yung i-add natin. Ayan, iksian ko lang. So, check yung. And then, pwede po tayo maglagay ng effect. Yung sa may time, kasi may part dito na mabilis masyado. So, pwede tayo mag-slow mo dito sa may part na to. Ayan, next. At dito, slow mo natin ng konti. Tingnan natin. Ayan. Yan po. Tapos, save. Lagyan pa natin ng ibang effect. Visual, ito. Maganda to, rainbow, gold powder, flower. Diinan nyo lang yung mga effect na yan. At yung isa pang paborito ko ay, hindi ito, starlight. Ayan. So, yung pinakalas, lagyan natin ng highlight. Ayan. Butterfly. So, okay na po. I-save po natin. Play natin yan. Tignan natin kung ano ang nangyari sa ating flying challenge. Ayan. So, that's how it goes po. Next. Ayan na. So, pag nakita nyo po ito sa TikTok, pakipusuan na lang din po. Thank you. So, hanggang dito na lang po. At I hope you enjoy my video. Until the next video po ulit.